Kasi kakadating lang namin sa So, solo ko yung kwarto. Kasi kaka-quarantine daw kami. For 2 weeks na siguro. Pero pwede naman daw pala kami lumabas. Pero sa campus lang. So, pero okay na yan. So guys, kaka-dating ko lang sa dorm, then nakuha ko yung package. So, unboxing. Aray, bigay. Oh! Shoes since nasa Korea tayo. This is my closet, pero hindi ko pa siya nagagamit kasi na-quarantine. So ito yung quarantine room namin. So solo ko lang since COVID na siya. So this is my bed. Hindi siya ayos kasi kakagising ko lang. Then naligo pa. Tapos the other side is mga naglaba kasi ako kagabi. So yan, nakasama luggage ko, coat, then may towels. So this is my study table. So water, bumili na ako ng isa dahil dati bumili na ako ng yung maliit. Then nature color blade, bumili ako din doon.
Dahil oh, parang namamalit balat yun. Then my brush, then Back of the Soul 4 versions. Take note, hindi ko siya binili. Gift lang siya sa akin nung tita ko kasi baka daw ma-bored kaya binili niya ako ng album kasi hindi kami makakalabas, so kasi bala ko 2 lang, so version 2 and 4 ata bibilin ko lang, but yun, kinuhanan ako ng 4. Then may book, Korean book na hindi ko pa nagagamit, then mask, the PB, a menu, so camera ko, so medyo messy, so sorry. May AirPods, camera, may hair tie, then my laptop, then my other phone, wallet, power bank, saksakan doon. Punta tayo sa food. So, ito yung since day 1 na sa akin. The mac and cheese, ramen bokki, bread na binigay ng coordinator namin na hindi pa masyadong trip, kaya yun. Then, banana cake, hangwa donut, masarap siya. Pero 500 lang. So, nasa hindi ko alam. Pero yung banana milk is 1 to 1. So, nasa 50 pesos. So, seaweed, then cookies, ketchup from Mom's Touch. Masarap yung Mom's Touch. So, very good. Then, Taiwan snack. Dahil binigyan kami ng isang friend na Taiwanese. Then, next is the quarantine supply. So, mask. So, since yan. Then, some of the papers na insurance, map, and quarantine policies. May eyeglasses case, thermometer, and monitor yung aming thermometer, aming temperature, alcohol, panahe. Kasi nabutas yung coat ng pinsan ko, hiniram ko. So, nagtahi ako. Next is the other supplies. So, may shampoo, sabon, bareta. So, detergent bar, may 4-in-1. Yeah, toothbrush, paste, makeup, yung mga plastic. Naiipon ako ng plastic kasi may bayad ng plastic dito. So, binigyan ko ng fruits, pero hindi ko nakakain. May Tupperware, and may detergent, and donut. So, yun. Then, sa mga blowers, wala siya mga bini is yun. Ay, ang importante. Then, bubble wrap for the map. So, shopping bag. Kasi nga may bayad yung plastic. So, may backpack. So, files, camera bag, notebook, and an army bomb. Dala ko yung army bomb ko since kala ko may concert. So, hindi ko siya matutuloy dahil ng encode. So, that's about it. My room. Ito. Yeah. Yan ang view.